Guys, welcome back again sa aking channel. So for this video, magluto po tayo ng tuyong putput. Yung tawagin sa amin ito yung buwad na putput. Saka magluto po tayo ng utan, bisaya or lawoy. Fresh na fresh po talaga yan. So yung unahin natin is mag-fried muna tayo ng putput. Yung utan na putput. Yan o, yung buwad na putput. So yan, may akong nasaing dito. Yan o, yung umaapoy na po yung saingan. So, lagyan natin yung kalaha namin, yung kalaha na organic na kalaha para mag-fried ng putput or buwat. Yan, ito. So, kuha tayo ng mantika. Ito na yung mantika. So, yan guys. Yan, ito na po yung ating organic na kalaha. Ilagay na natin yung mantika. Yan. So, painitin muna natin yung mantika, no? Pakuluan muna natin. Yan. Yan, yung aming saingan na organic. Yan, sugnod-sugnod lang. Kahoy lang yung gamit namin, walang gasol. Yan, so, parang init na. Yan, so init na po. Lagyan na po natin yung putput na buwad. Yan. Wow, ang bango. Nabango po yung putput. Madali na maluto yung putput niya. Yan, silagyan na natin yung lahat para yan. Ganito kami mag-prito ng putput. Yan yan. Mga
Mukhang luto na. Ayan, parang luto na po yung ating put-put na buwad. Ayan. So, ayan, luto na po yung ating put-put. Ayan, oh. Lutong-luto na po. So, ngayon, gagawa po tayo ng sauce. Ayan, so yung may sauce tayo. Yung kamatis na hilaw. Kunin natin yung liso. Yan. So next is yung sibuyas. Yan, so lagyan na natin ng suka. Yan o. So yung suka namin is mayroong sili. So wag na natin lagyan ng sili. Lagyan muna natin ng asin, konting asin. Yan. Lagyan natin ng asin. Yan, so suka. Yan, so ready na po yung ating fried na put-put at saka sauce natin, ready na. Yan guys, oh. Wow, ang sarap nito guys. Mayroon pang saging. Yan. Lagay natin dyan para pang thumbnail. Yan o. Ganyan po talaga para may thumbnail. No? Yan. Lagay ko dyan. Yan. So ngayon guys, tapos na po tayo sa yung ating fried na put-put. So ngayon kukuha tayo ng malunggay, mag-harvest tayo kasi magluto tayo ng utan Bisaya or lauoy dito. Meron dito. So ito na lang yung kukunin natin. Dito lang tayo kukuha ng dito sa may kandingan namin, yun yung mga kanding dito, meron dito. Yan.
yung malunggay. Kunti lang. So yan yung mga kaimito. Yung mga star apple. Na dyan ako nag-harvest. Yung mga star apple na yan. Yan yung malunggay. Fresh na fresh talaga. Yan. Yan lang. Yan. So ready na po yung ating malunggay. Punta na tayo dun. Balik na tayo dun kasi hagpatin pa to. Kukunan pa to yung mga dahon para ilagay sa ating gulay or yung ating lauoy, no? Yan. Lagyan natin. So ito naman yung mga sibuyas dahonan ko, yung mga limonsito, yan. So ito yung sili. Lagyan pa natin. Yan. Yan, so ready na. Ganyan po talaga sa bukid, guys. Yan ang yung ating gulay. Hugasan muna natin yan. Mga bata tayo, may angat to sa dihapon tayo, mga bata tayo. Kumukulo na ata. Ayan o, kumukulo na. Tignan natin yung mga gulay. Pumari na ito eh. Mura magninaduk-duk lagi dito sa ibabaw. Panang natin. Sa senior no. Apil ka dito. Tanan siguro no. Oh, dito sa kataas. Bisig dili kuan, bisig lang lain nga. Kito mo gipili naman lagi to. Dipili. Amo nga dito. Didri way pili. Wow man, sa 18 kataas. No? Pili man tayo. Pagundang. Pili bitaw tayo. Nawang pili. Na naman naka-fill up naman ko. Ang kuhan ka ng si Liawa. Kapil sa nanay sat. Uli pili deh. 18 kataas. Uy. So ano pag-apil dito? Mingon mo nga. Tawgon na mo? Atuan na mo? Oh, adto kan interview. Ito kay wala may interview ang ipangita ang valid ID ra. December kita to mo anya na schedule na sad karon ng kuana. Land bank no? Land bank ilang kuan? Team?
Gamit kayo na sa kuwan. Valid na ba yun? Fill up kag is passport. Gamit kayo na. Nagkanungan ka po na mga tiguang. Nagkanungan. Ready na. Yan, luto na po yung yan, lata na. Oh. Lagay natin yung malunggay. Wow. Ayan. So, takpan natin ulit. Wala man. Wala. Yan to, timplahan na po natin ng asin. Asin lang yung panimpla. Yan. Yan, so takpan natin ulit. Ayan, so luto na po yung uta natin na alaw. Yan guys, so maraming salamat po sa panonood. Keep safe always and God bless po. Bye bye. Thank you po. Yan. Lutong-luto na po talaga yan.